swab test sad kanya mahal magbayad diri swab test. Try and never come back. Your is love make it strong. Naman diri niya. 20 months gone. Mga papel pa jud imong Oh, panguna. baniran. Apa sige. Ito ra. Yaw manguli na sad. Parang lita dirami yaw manguli na sad mi. Quarantino na sad mi dito sa barangay hur. Ay dito naikuan ba kanang kintir ay dikir. Iisipin na lang Pambot nga na Coast Guard mo kuan para huno niya mi. O bakit ba kailangan na umalis? Sa puwag ka na mulis tayo mag-usap. Mas tiragat. Mas tiraso. Inday. Nalagyan na sa Nalagyan na sa Inday. Ikaw kung nag-gitar doon kami kanta. Ari ka magkanta ka sige. Naam lagi sa Inday. Pagkatibok ng puso. Dako sa damot. Tibok ng puso mo. Samok bahala po abtan palang may unos diras lawod bahala Roy. Wabitaw nga katong pagkasang gabi diri kinakusugan gikan uwan og hangin. Pagdating Balak na ko. Ha? Karong nga di Katong sa gabi nagsige mag-uwam diri anya hangin pod. ngay ba? Ladies and gentlemen, mukanta si Bon Jovi. Subuaning Live Dance! Nirabuang diri. Where's your coming? So, ha? Baaning buang. Ha? Gan! Ano malun? Kuan. Apo ni kuan oy. Arsolo ba ni Arsolo yang apo na mo nagbuang. Ah! Nagsista-sista nagkanta-kanta sa wara ba jud na. Paminawan niyo ang tingong ni Bon Jovi. Ya bungi man bungi volume. Bon Jovi! Tangina ang iyong mot-mot. Makamang akong ayunan. Bihilong ka na kong kahoy. Sa ba makinoy? Ang ba akong wangi-wangion. Ang ilong akong beta-betaron. Ang ekong itabyog-tabyog. Kalimot ko sampay. Ang duwanggan akong beta-betaron. Getelong sa dakong kaoy. Apan na kulot. O dara. Kung ikaw balali. Wala ba ko man ang taning niya buang lang. More ago you went down. Never come Mo back. na igsong Junji. Wala. Na nagsalit na gitar. Ha? Gwapo siya sa buang lang. Lumungaw ka. Malaman Wala laging marnit. Gwapo na Lumungaw ka. Lumungaw ka. Lumungaw. Pihing mo to maglil cutter heng. Auran diha maglil cutter. Heng. Kapain kita sa kares ka. Wala lagi kuno dito si Yawi. Lagi. Gusto na ho. To dito Yawi sa bil. Asa gani? Aring Agali si Saysay na kuwan. chong. Tawa ka ni buang. Manang tarong kanta ka ng tarong. As kay buhok ang buhak di pa ko ay bayo dito sa lingkod ng asawa eh. Aho ka Lionel. Musik.
sayaw. Nababugi mano cha-cha. Tenang kan oi, tenang. Magbalik. Balik. Ika na mga Tagalog. Tagalog oi, kamatmot. Dumungaw ka sa sayang mga araw. Napasama kita. Latalin, maun si mama po rin ka pero ko. Noong nangligaya ang aking araw. Sasama na kita. Noong maligaya ang ating pagsasama. Sira niyang lahat. Bakit ba dumating ang oras? Ano, nagnil ka, Tirol! Ako gamit kang king may love song me. Bijoy. Ang malawag ng ka, Tirol! Yasa na ba yung gabagay ng ka, ba? Kinsa siya nganong ibiyan. Rodin, nasa Tirol! Kita na lang mo kanta. Mga klaro mo kanta. Napunod na rin lang, tadiri yan. Magihin na siya. Sana'y di lalang kita. Nakilala, sana'y di nalang kita nakasama, sinaktan mo lang ako. Sana'y di nalang kita Naniwala niya ko dahil sa'yo. Wala naman saysayang pagmamahal. O kahit tagal ko rin na kahit tagal ko rin hindi sinuko. Binaliwala niya ko dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Sana sinabi mo na hindi na umasabay tayo pa sa huli. Sana sinabi mo na hayaan naman kitang sumaya umalis. Sana sinabi mo para di na umasabay tayo pa sa huli. Sana sinabi mo hayaan naman kitang
Dumungaw ka. Ay, kung hindi ko bungol. Chorus. Dumungaw ka, oh hinda sa inyong bintana. Di ang nama ko ni Muha. Ano mo ba yung simbag nito? Chorus atong sinasugdan. Murag nalagay ko na pong dalawa. Baka na dyan. Murag ikaw na pong tingin ano. Inborn bago na siya doon. Ito sige. Aring gingging. Ako binlan kong saysay. Kung kara. Kung kara. Binlan kong saysay. Si. Kara. Di. Ulan lang. Bindan ako. Magkabot ding mama. And now, in the light of my way, You easy how you out to my way. Untuk mangkat si ibaw. Mo na yung mga lalaking way uyab. Ikaw di mat. Smile your flat, yes I know that To leave me, alone in your eyes, say you know about to leave me. And just in my words, so it loves me with a boring outline. Just me know, just leave me. Enjoying your way, just me know, just to leave me. And just in your eyes, say you know. Hindi na apil. Never again, just you leave Kada na me. kan may kanang harana. Say. Harana. May musika at cha-cha. Tumo ka? Kanang kuwan lang. Kaya ba manamakmak magpakwan-kuan. Nabila. Nabila. Nagabot. Nagdumali ka iyo kami. Isa-isa. Oo. Yes. Nakakataon ba? Bili ko sa'yo. Ito lang. May tagakik ha. Kanta. Duha ka buot. Ano lang gubo? Sana. Tagusa-usara ni. Tagusa-usara. Tagusa-usara ni. Did na pa di kay tunga. Balik kay nakalimot. Guys, kaya kantanis ka ng way mga uyab. Sinat-mat. Uon. Muunot. Tintinungan. Wala na dati. Ay, tani ka muna. Wala nang dating pagtingin sa wala sa aking lambing. Ginawa ko naman ang lahat. Bakit bigla Ay, di arang singer na to.